Hello guys, good afternoon. Sa video ng ito guys, gagawa tayo ng adaptor transformer para doon sa mga baguhan na hindi pa alam. Pero marami nang alam ko, mas marami nang nakakaalam nito. Ito kasi guys, ay kailangan tong ano, tulad lalo na kung nagmo-motor ka, madalas na problema sa motor natin yung malulubat yung battery natin. Ang gagawin natin, tinatanggal natin yung battery, dinadala natin sa mga charging station para magpa-charge. Ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng charger na hindi mo na kailangan ng pumunta pa sa mga charging station para magpa-charge. May nabibili naman ng charging guys, pero medyo mahal. Ngayon sa gagawin natin makakatulong to para sa inyo. So ang kailangan lang natin is transformer. Asan yung transformer? Ito guys, itong transformer na to, sa mga lumang ano lang ito, 12 volts. So kung hindi ako nagkakamali, 2 amperes o 1.5 amperes. So ito guys ang kailangan natin. At saka kukuha tayo ng mga tingnan natin itong mga luma nating ano, kapasitor na 3000 microfarad. Tingnan natin guys kung pwede pa ito. Ito mga luma ito, so pwede mo talagang gawin ito nang wala kang ginagastos. Talagang gagawin mo lang to sa mga luma-luma nating mga gamit. So ito guys, pwede ito, 3000 microfarad, 35 volts. Okay, okay to. So ang gagawin natin guys, tuturo ko sa iyo step by step. Siyempre bago natin umpisahan yung project natin, para ma-clear natin na pag natapos walang palpak, tester muna natin to. Ang lahat ng pisa ititester natin para ma sigurong pag natapos wala na tayong uulitin pa. So kuha tester guys. Ito, may tester tayo. Kaso guys, yung tester natin is analog lang. Pero mahirap kasi gamitin to kaysa mga digital. So tester natin kung good yung transformer natin. Okay, nakikita nyo guys, pumapalo. Good siya. So dito tayo, secondary. Ito guys, charger ito. Pero hindi lang ito charger, kung kasi pwede rin itong gamitin yung 12 volts adapter para sa mga ilaw ninyo na 12 volts. Pwede rin ito. So tester natin step by step. Okay guys, gumagana siya. So ibig sabihin good to. Or ano, so ang napili natin dito guys, hanapin natin ulit yung pisang bago-bago. Medyo wala ito na lang. So okay guys, tingnan natin kung ano to. Ito na lang gagamitin natin. Diode natin, so wala rin tayong ibang mapiling diode nito kundi ito na lang, luma rin. Pwede mo talagang gawin to guys nang wala kang gagastusin
sa mga sira-sira nyo lang na mga sa sira-sira nyong radyo, mga karaoke na mga sira na, pwede to, pwedeng gawin to. Sa mga datihan, alam nila yan. Medyo mahina talaga guys yung ano natin, hindi na accurate. So kuha natin ang kahoy. Ito lang kailangan natin, diode. So tuwid natin ng konti ito, eh medyo baluktot na eh. Bago natin ikabit ito guys, tester muna natin kasi baka mamaya sira pala ito. So mahirapan tayo mag-determine kung nasaan ngayon yung saan natin i-troubleshoot na yung kinabit pala natin is sira pala. So nakikita naman, pumapalo siya. Pag dito sa kabila, pag kakaunti lang yung ano niya, galaw niya. Ayan. Ang pag-test nito guys is baligtaran. Pag tinapat mo yung positive sa negative, papalo siya. So pag ikabila mo naman, dapat wala siyang palo. Pagka ganyan guys na wala siyang palo, ibig sabihin ito ay good. So good to. So dito naman tayo sa kabila. Sa kabila ganun din, same procedure. Sa kabila pag pumapalo siya, ayan guys, nakikita natin pumapalo. Pagdating dito sa kabila, kailangan wala siyang palo. Mayroon kung gagalaw man siya, pero punti lang. So wala siyang galaw. Balik ulit natin. Tapos balik ulit. So hindi siya pumapalo. Sa kabila pumapalo, pero sa kabila hindi. So ibig sabihin yan is good. So good to. Ito guys, i-remind ko lang paano mag-tester ng ganito. Ang pagpalo nito guys, lalo sa mga baguhan, papalo siya ng una, pero unti-unti siyang babalik. Tingnan niya guys. Yan. Unti-unti siyang babalik. Kung inyong makikita guys, ito ah. Yan. Ayan guys, bumabalik siya. So ibig sabihin good siya. Yan. Yan. Okay, so good siya. Kung nakita nyo guys, ito kasi guys, pag hindi pumapalik to, ibig sabihin grounded siya. So sira, tapo na yun. So ito, good to. So umpisa na natin guys yung ano, paano ikabit ang transformer. So pasensya na kayo guys, kasi ako mahina talaga ako pagdating sa mga soldering eh. Lalo na ang soldering ko ay hindi na ano, hindi na masyadong kailangan ng bibili ng bago. So
hinangan mo natin yan. Sa kabila. So ito guys. Wala tayo gumpa guys, kundi ito na lang. Ito guys ang so ito guys magkasama ito eh. Puluputin natin to. Hmm.
Isama natin to. Ito talagang paghihinang-hinang guys, ang wala sa kategori ko. Pulang. Ganito lang kasimple paano gumawa ng charger. Medyo magulo nga lang pero good. Good. Check natin para makita. Okay, dandaan yung balik. Sa kabila, sagad. Okay. So, ito guys, i-testing natin kung ito yung 12 volts. So, dito naman tayo sa may saksakan tayo. Dito guys, kailangan natin ng shrinkable tube.
Apakah tigas naman itong ayaw malusaw. Shrinkable. Medyo maiksi. Kaya kung kayo guys nag tatanggal yun mo ito, huwag nyong iksian masyado ang wire kasi mas maiksi, mas mahirap. Baka may tendensing maputol. Okay. So, lugtong na natin. Konting ihip. Good. Inang konting ihip. Good. So, salpak natin. Yan. Yon. So okay na guys. So ang gawin natin, titester na natin to. Kung accurate. Tester natin ulit bawat segundo dito guys, kailangan nakatester para hindi magkaroon ng problema. Parang medyo kalawang guys yung ano natin, yung mga outlet natin. Ayun, saksakan. Okay. So, wala siyang ground. Subok natin guys. Ay, para malinis-linis. Diyan ka. Ito guys, kailangan may color code to. So yung negative, sa negative, kulay itim. Itong positive, kulay pula. Para hindi malito. So,
saksak natin. Tapos ito guys, wala namang kurinti ito, pero pag i-spark mo to, mayroon to. Ayan. Ayan. So mayroon siya guys. Titignan natin sa reading kung ilang volt siya. So volt. Balik natin sa, since 12 volts ito guys, at wala namang 12 volts dito na eksakto 10 volts, pupunta tayo sa 50. So check natin. Ayan guys, medyo malabo nga lang kung paano basahin dito ang 12 volts kasi analog ito guys eh, hindi ito katulad ng mga digital na mga tester. Pero yan ay nasa naka-range tayo sa 50. Mas malakas ito guys. Enough na to para makapag-charge siya ng battery. Battery charging. So ganito lang kasimple guys. Since na mayroon tayong battery naman dito para sa motor. Ito guys, mayroon tayong battery dito. Kaso ito mukhang may laman din yata ito. Mayroon. Kung napapansin nyo guys, may laman siya. Focus natin, focus. Yung battery natin is dito tayo sa tin muna para hindi siya ano. Ayan guys, mula sa tin na skill guy, nasa ano siya, almost 8 volts na lang ang natira. Nasa 8 na siya. So tin, nandito yung tin. So sana medyo mahina na siya. So i-charge natin. Pag ito ay tataas papunta doon guys, ibig sabihin nag-charge siya. Saan ba yung clamp natin? So wala tayong clamp guys. Idikit na lang natin to. So magbilang tayo ng sampo lang. Sampo. Okay. Dahil ito ay medyo fast charge ito. Ayan guys, na kung napansin nyo guys, tumaas siya. Kanina nandito lang siya. So tumaas na siya. So gusto pa nating makuha natin yung range na sasagad siya dito. So dikit natin ulit. Make sure guys na ano, negative, positive. Kasi ito walang kulay dito eh. Check nyo lang dito. So dikit natin ulit. Ang goal natin eh, mapaabot natin dito yung gauge nya para malalaman natin yung charging ano nya. Medyo fast charge ito guys kasi sa ano ito eh, nasa mga 13.8 volts. So lumagpas siya sa 12. So pag yan ang i-charge mo, fast charge ang kalalabasan. Check natin ulit. Kita nyo ba guys?
tumaas siya ng kunti. Wala kasi tayong clam nito. So, kailangan nating dagdagan pa. So, bilang ulit tayo ng 1 to 10. O, ikaw nga, Toy, bilang ka, Toy. 1 to 10. 10 lang. Harap ka sa camera. Sige na, 1. Ten. Okay. So, check natin ulit. Ayun guys, tumaas na. Malapit na mapuno guys. Malapit na siyang makasagad dito. Oh. Malapit na. So, kunti pa. Kasi hindi din naman talaga ganun kabilis mag-charge. Yung iba nito, oras ang ginugugol eh. So, kunting ano pa? Okay. Check ulit. Guys, kunti na lang. So, kunti na lang. Ibig sabihin, guys, nandito siya kanina. Dito siya kanina. So, ngayon na i-charge natin, umabot na siya dito. So, ibig sabihin, nag-charge, guys. So, ang ibig sabihin, guys, okay yung ano natin. So, gusto ko lang i-remind sa inyo, guys. Ito, hindi lang ito charge, pang-charge. So, kung mayroon kayong mga 12 volts na mga ilaw, pwede nyo itong gamitin, guys. Ipakita ko sa inyo. Asan yung ilaw natin, 12 volts? Asan yung ding? Ay, anong ilaw ba? Yung 12 volts na ilaw na ano? So ito guys, ito 12 volts ito. So ginagamit ito sa mga battery charging. Battery operated ng mga tulad ng mga nasiraan ka ng motor. Emergency light ito, ikabit mo na to sa battery. So dito guys, pagkita ko sa iyo na hindi lang ito pang charge, so magagamit nyo rin ito for halimbawa emergency light purposes eh, tulad nito. Ito ay 12 volts naman ito. So check natin yung ilaw. Udikit. So ito guys, ito yung positive, yung dulo. So check natin. So okay. Ayan guys, ibig sabihin hindi lang siya pang charging, pwede siya pang emergency light. Di ba, nagkaroon ng pundi yung ilaw ninyo na 220. Eh mayroon kayong mga ganito, so pwede niyo itong gamitin for emergency purposes. So guys, maliwanag yan pagka madilim. Oh. Okay guys. So ganito lang paggawa ng ano emergency light
at saka charging. Wala kang gagastusin dito, guys. Ito kasi ano lang to eh. Na kahoy ko lang to. Kung makikita ninyo dito, guys, ito yung laman niyan. Ayun. Ayan yung laman dito sa loob na kinahoy ko. Laman siya ng ganito. Kaya kung mayroon kayong ganito, guys, huwag nyo itapon. So, yan yun. Ito yung laman niya. Doon sa loob. Okay. So, ito, guys, marami pa kong kakahoy yan, no? Kaso ito ay gumagana. Sa sunod, guys, abangan nyo yung susunod kong video. Kung paano natin i-upgrade. Ito, guys, ano to eh? Old component. Component ang tawag yata dito. So since na hindi na gumagana yung wala namang nabiling mga DVD, BCD sa ngayon. Kasi ito BCD to, guys, hindi gumagana ang DVD. Pati ito tape ito. So wala nang ano to. Wala nang silbi, kumbaga. Ang tanging gumagana na lang dito, guys, itong FM. AM, FM niya gumagana. Tapos dinadrive namin dito sa TV'ng malaki para magmistulang home theater. Pero gusto ko i-upgrade to, guys. Gagawin kong Bluetooth. Lalagyan ko ng Bluetooth ito. At ayan ang abangan nyo, guys, sa sunod kong video. Tulad nito, guys, sa ilalim mayroon akong inasimbol dito. Ito. Kung napansin nyo ito, luma rin ito, guys. Lumang kasit ito. Parang component din siya, pero sikat to sa mga Sony nung bagong labas ito. To channel. Yun nga lang, hindi na gumagana yung mga tape nito, guys, kasi ano na. Medyo wala ng tape na mabili. Ang ginawa ko, kinapitan ko ng Bluetooth. Nakikita nyo to, guys. Yan. Bluetooth na siya. So, mas in-upgrade ko siya kaysa naman FM lang yung gumagana. Ngayon, may Bluetooth na siya. So, patugtugin natin, guys, ng konti. Kaso, bawal pala magpatugtog yata dito ng ano. Ano lang. Medyo... So ito, guys. Kung napapansin nyo, luma na ito eh. Hindi na to accurate sa ngayon. Hindi na nga ito binibili dahil mga makalumang ano to. Saka wala ka na rin mabiling ganitong mga component sa ngayon. Kasit. So, pag inuun natin to, guys. Ito Bluetooth to. Ayan, napapansin nyo. Ayan na, tumutugtog na. Ayan na, tumutugtog na. Pero, guys, hindi tayo pwedeng magpatugtog ng mas ano. Oh, so, yun lang, guys. Abangan nyo sa sunod. Ito ang lalagyan ko ng Bluetooth. Okay. Thank you, guys.